sa studio po natin si Mr. Alan Castillo, Rogelio Ferrer, and Christy Manuel. Humihingi sila ng tulong tungkol po sa ginawang pagbibintang sa kanila. Sila daw po kasi, attorney, ay nagnakaw daw po ng kambing na noong February 3, pasado alas 12 hanggang alauna po ng hapon, dyan po sa may barangay Zamora, Tayug, Pangasinan. Okay. Nakita ko rin yung mga binigay niyong mga papeles dito, meron na naisampang kaso sa inyo na theft doon po sa korte sa Tayog, ano po? Opo, sir. Okay. Nakailang hearing na po ito? Wala pa po, sir. Wala pa? Opo, sir. So, dahil theft, kayo ba ay hiningayan ng piyansa? Opo, sir. Opo, sir. Nakapagpiyansa na kayo? Opo, sir. Opo, sir. So, ang mangyayari dito, iseset na yung kaso niyo for hearing. Kayo ba nabasahan na ng demanda? Kasi doon sa pag pinatawag kayo sa korte, meron po tinatawag natin na arraignment. Yung po ba nangyari na? Opo, sir. Yung attorney po. Oo. Opo, yung... Hindi, yung pumunta na kayo sa korte, no? Opo, Nagpunta sir. na po kayo sa korte, tapos tinanong po yung kayo bilang nasasakdal. Opo, sir. Ano po ang masasabi ninyo? Guilty or not guilty? Not guilty po, sir. Okay, maliwanag. Meron na pong arraignment sa kaso na ito, no? So, ang susunod po niyan, maglalahad na po ng ebidensya, unang-una yung prosecution. Ano po? Opo, sir. Okay. Hindi na ho natin pakikialaman yun, ano? Gusto ko lang po malaman kung bakit, unang-una, bakit ba kayo nasangkot sa krimen na ito? Nasaan ba kayo nung mga araw at oras na yon? Namimili po kami ng alahas, sir. Namimili kayo ng alahas sa Tayog? Opo, yung doon sa barangay po nila ng mga sirang alahas, cellphone, ganun po, sir. Okay. Ngayon, sangayon dito sa reklamo, no? Doon sa inquest resolution ng piskal, ano? Nakita daw kayo noong February 3, 2023 na nandun sa tapat nung walong naakusahan po kayo sa pagnanakaw ng 8 kambing eh. 'Di ba? Yung po ba ang demanda sa inyo, sir? Opo, sir. Okay. At nakita raw kayo sa daan na kung nasa saan yung mga 8 nawawalang kambing. Ano po? At sinabi rin po rito sa inquest resolution na kayong 3 at kinukuha raw ninyo yung mga kambing? Hindi po, sir. po, sir. Ito po yun, sir. Anong totoo? Bakit kayo nandoon nung mga panahon na yon? Wala pong kambing doon, sir. Sa totoo lang, sir, naglalakad po kami malapit sa barangay. Hinuli na po kami. Walang involved na kambing doon. Wala kahit isang kambing. So doon. hindi totoo ito na nakaparada yung van na sinasakyan ninyo at meron sa tapat kambing na kinuha nyo? Wala po Wala kaming po, sir. van. Wala pong kambing, sir, na nakakwan doon. Bali, naglalakad lang po kami. Walang kambing, walang van po. Okay. So naglalakad kayo patungo doon sa barangay hall, sabi Opo, nyo? Opo, na namimili. Sumisigaw po kami ng mga ginto, pilak, alahas, ganun po. Tapos yung isang tanod po, hinuli tong kasama kong isa. Sino? Sino yung hinuri? Ako Anong po, pangalan? sir. Anong Christy pangalan Manuel, mo? sir. Hinawakan po. Christy Manuel, sir. Christy Manuel. Opo, sir. Okay. Tapos hinawakan siya. Opo. Anong ginawa? Huwag kang umalis, sabi niya. Dinala po kami sa barangay hall nila. Bakit daw kayo dinala doon? Yung kambing na nawawala daw, sir. Sino raw ang may-ari ng kambing? Yung nandito po, sir. Hindi. Ito ba yung si Francisco Castañeda? Opo, Opo, sir. sir. Okay. Nakaharap nyo ba si Francisco Castañeda doon sa barangay? Nakaharap po namin, sir. Pero nung pumunta doon, sir, tinuro na lang po kami basta-basta, sir, doon sa loob. Nakainom po siya, lasing, Lasing. amoy alak po, tapos yung mata niya pulang-pula po, sir. Sige. At may dala naman kayong kambing nung naglalakad kayo papunta ro sa barangay chairman habang nagsisigaw kayo ro na Wala. bumibili ng ginto, pilak. Wala po, sir. Meron ba kayong nakita sa araw na yon na 8 kambing? Wala po, sir.
Doon sa lugar na yon, meron kayo nakitang 8 kambing. Wala po, sir. Anong dahilan daw kung bakit kayo ang inaresto? Hindi po namin alam kung ganun. Tinuro po lang kayo netong si Francisco Castañeda. tinuro po kami, tapos sinuli na po kami, diretso kulong na po sa munisipyo, hindi na po kami pinakawalan. Ano po ba si Sir Francisco Castañeda? Ang pagkakaalam nyo, sino po ba siya? Kwan lang po, taga doon po sa barangay na yun po, barangay Zamora. Makakausap ba natin to para mapabilis lang? Attorney, hindi natin, si Francisco Castañeda po ay tanod ng barangay, pero nasa linya po natin si Chairman David De Leon ng barangay Zamora, Tayug, Pangasinan. Andun daw Okay. po sa kanyang tanggapan, ito pong si Francisco. Pero nasa linya na po si Chairman David po. Mr. Chairman David De Leon, magandang hapon po. Magandang hapon din po, sir. Sir, nandito po yung inaresto ninyo, no? Kayo raw po ang umaresto dito sa 3 tao, si Alan Castillo, Rogelio Ferrer at Christy Manuel. Alam niyo po Opo, ba opo. yon? Opo, sir. Opo, alam ko yan po. Sila po noong February 23 ay napagbintangan na nagnakaw ng 8 kambing na pag-aari ni Francisco Castañeda. Kilala niyo po ba si Mr. Francisco Castañeda? Kakilala ko po. CBO namin po dito yan po. Ano ho ibig sabihin ng CDO? Barangay Tanod po. Barangay Tanod. Okay. Yo po. Alam nyo rin po ba no yung araw ng yung mismo ultimo ora ng pagkaka-aresto po rito sa 3 tao? Ang sabi po nila dito sa programa, inaresto po sila sa tapat ng barangay. Hindi po. Kasi po to malapit sa barangay po yung kwan nila na ang una po ngayon, sir, mga 12:15 o 12:20 may pumuntang bata sa pamangkin yung nabudol-budol po, sir. Nabudol-budol. Nabudol-budol na matanda kasi yun ang unang nangyari niyan. Yun ang unang reklamo. Meron nabudol-budol. Ayun, sir, budol-budol. Sino raw po ang nabudol-budol at sino ang nambudol-budol? Mga yan, sir, mga yan. Sila. Mga kasama nila. Sandali, sir? Ang unang reklamo, nabudol-budol. Opo, sir. Okay. Pero yung matanda, parang hindi na nagreklamo. Tapos Yung matanda inaresto dito- niyo po sa pagnanakaw ng kambing. Hindi po, sir. Ganito po. Ikwento ko po, Ganito po, sir. Nung pinuntahan ako din sa bahay, mga tanghaling tapat, kumakain ako, di may suddenly na yung pamangkin yung nabudubulo matanda, nandun na yung 3 nahuli. Di inimbestigan ko. Pero hinabol nila yung sasakyan nila. Yung van na puti. Opo. Sige po. Ayun. Mga 30 minutes ko, sir. Kasi pinapaamin ko mga yan. Yung mga budol-budol, pati yung matanda na may tindahan dito malapit sa barangay hall. Mga 50 meters away lang siguro po ang layo, sir. Ano po ang resulta nung budol-budol na investigasyon ninyo, sir? Tungkol Ayun dito po, sa sir, 3 tao na to. Sabi nila, hindi sila magkakakilala. Iba-iba yung pangalan niyang sinabi nila. Okay. Pumunta ako, tumawag ako ng pulis kasi hindi ko kaya na kwento na kasi ang dami ng tao doon, pati yung mga humabol, wala na, hindi nila na nahabol yung mga kasama nilang mga babae. Meron pa po silang mga kasama. Marami po sila, sir. Marami sila. Oo, sabi yung Okay, yung mga sige. humabol na mga tao dito So, sa amin. nung wala po kayong ano po, pinailan niyo po sila ng kaso tungkol sa budol-budol? Ayun po, kasi tinir-over ko na sa pulis yan, sir, Pero yung pulis, hindi na, yung babae na budol-budol, hindi na nagreklamo kasi matandang-matanda na po. Hindi na nagreklamo. Pero yung nawalan ng parang yan nakaw ng kambing ko, sabi naman yung isa. Tapos may na naman na doon sa kabilang baryo. Actually, nawalan daw din ng anin na pumunta rin dahil dyan sa barangay namin yung nawalan ng kambing. Okay. Ayun na. Ito yung si Francisco Castañeda, yung nawalan ng kambing. Opo, sir. Tinuro sila na sila yung nagnakaw ng kambing, 8. Yan po, sir. Parang yan ang tao na yan, sabi nila Asan daw yung kambing? Hawak-hawak wala na, ba sir. nila nung nahuli sila? Ay, wala. Ewan ko, sir. Wala na. Kasi wala na yung sasakyan nila. Nakatakbo Wala yung Hinabol namin ng sasakyan. patrol. Oo, sir. Hinabol namin ng patrol pero wala na. Talaga mabilis. Bakit? Ba't nyo hinabol? Nakasakay po dun yung kambing? Hindi, sir. Yung mga tao na suspect na Kaya nga sinakyan po, nila. ang tanong ko po sa inyo, Chairman,
Kinasuhan po sila sa pagnanakaw ng kambing. So, ibig sabihin, kailangan, importante, na pag-alaman na sila ang kumuha ng kambing. Asan po yung kambing? Yun po, hindi ko na po alam po. Kasi turnover ko na yan sila na nag-imbestiga na yung mga pulis na po. Okay, sige. Wala nang alam. Ang alam lang ni Chairman, yung tungkol sa budol-budol, wala namang kasong na-file sa inyo, no? Wala po, sir. So, Hindi po kami ang sir. wala na tayong maitatanong kay Chairman. Sabi niya, tinurnover na sa pulis. Kung may makakausap tayong pulis ngayon, yung investigador, para mapabilis natin ito, no? Yun po ang yung investigator na po ang kuwan dyan kasi nung sila na po, pinabayaan ko na lang sila doon po. Okay. Meron ho ba kayong pagkakaalam na na-recover yung 8 kambing? Wala po. Wala na po kayong alam. Wala Sige, po, kung sir. makakausap na natin to si Police Sergeant Francis Nemis. Yun po yung investigador yan. Pumunta yan po dito eh. Yan na po yung investigador. Opo. Police Kausapin officer. po namin. Oo. Andyan na po ba siya? Yes po. Nasa linya na po natin. Magandang hapon po, Sergeant Nemis. Yes po sir, good afternoon po sir, Senator Rapitol po. Hindi po, Okay, Police si ano po ito, si Attorney Dan Tungol po. Yes sir. Opo. Magandang hapon po, attorney. Napag-alaman po namin kay Chairman na kayo po yung ni-request o sa inyo tinurn over tong 3 tao na nakasuhan ng pagnanakaw ng kambing. Yes po sir. Yun po yung according po sa sa complainant po sir. Bale sir, ganito po yung nangyari sir. Sige. Sige po. Tuloy niyo po. Yes, sir. Tumawag po sa amin si Barangay Captain De Leon na may nahuli po silang magnanakaw sa Okay. barangay po nila. Ano raw po ang ninakaw? Yun pong kambing sir. Okay, Mga sige. kambing sir. So, Ngayon, sir, nung sinabi po sa amin na ganoon sir, pumunta po kami sa sa barangay hall po ng Sige. barangay Zamora. Sige. Opo. Ngayon Tuloy po, niyo. pagdating po namin sa sa barangay hall po doon, sir. Nakita po namin yung yung 3 suspect, allegedly Okay. suspect sa pagnanakaw ng kambing. Okay. Maputol kita, Sergeant, Pagdating niyo po ron sa barangay hall, nandun po yung ninakaw na kambing? Wala po sir, wala po. Wala. Sige. Yes, sir. Anong oras daw po ninakaw yung kambing? Base po sa testimony po ng ng biktima, mga Anong oras po? Mga 2:30 dito sa inquest resolution, para matulungan ko na po kayo. Ang sabi, mga 2:30 ng February 3, 2023. Ngayon, ang pangalawang tanong ko po, Sergeant, anong oras po ninyo dinatnan tong 3 akusado sa barangay hall po? nadatnan po sir namin. Opo, anong oras po? Matatandaan pa po na ninyo? Medyo hindi ko na po matandaan yung Chairman, nandyan po ba kayo, Chairman? Wala na? Okay. Hindi nyo na pa po matandaan. So, pero ito, Ayan po, nasa linya po, Atty. Chairman, Apo, kasorne. may impormasyon po ba tayo kung anong oras dumating ito si Staff Sergeant Francis Nemis doon sa barangay hall po? Mga kuan po yan, mga bandang mga alauna siguro po sir. Mga alauna po ng hapon. hapon. Opo sir, kasi inimbestigan ko muna yan ka mga 3 na yan kasi iba-iba yung mga sinasabi nila, sabi nila hindi So, anong magkakilala. oras po ninyo sila inaresto? Kasi nung pumunta doon ako sa barangay po, mga 12:15, nandun na yung 3 sir. Oo, samantalang dito sa inquest resolution, 2:30 pa lang, nakita sila sa tabi ng van at nung mga may kambing. So, nauna yun pa po. yung aresto nila kesa ron sa pagnanakaw ng kambing. Kasi po, yan nga po, yung una po yan, yung budol-budol po ang kwan. Pero sabi naman yung kasi yung tao na nagrereklamo, yan ang mga naglakaw ng kambing.
So inaresto Kaya sila, pinapos balik ko ho nga tayo, naman no? yan. Opo. So anyway, balik tayo kay Sergeant Nemis. Sergeant, nung dinatnan niyo po itong tatlo, ano po ang isinagawa ninyo na investigasyon? Dahil may Yes, sir. reklamo sa kanila. Yes sir, nagkanda po kami ng investigation sir at nalaman po namin sa complainant na positibo po niya tinuro ang mga yung tatlong suspect na siya po ang sila po ang nagnakaw ng ng mga kambing po nila. Okay. There is meron pong positive identification na yung mga nagnakaw ng kambing. Pero yung Yes, sir. oras na po yun, nandun po yung kambing na ninakaw ng tatlong tao na ito? Bale, base po sa interview namin sa complainant sir, wala na po yung mga kambing kasi according po sa sa biktima, naisakay na po nila yung yung kambing sa sasakyan at umalis na po sila according po dun sa sa complainant po sir. Andito yung tao yung inaresto ninyo, nandito yung tao, sino nagsakay doon sa kambing at nagtakbo? Mga kasamahan po nila sir. Yung mga kasamahan nila, di sana yun ang hinabol ninyo, yun yung may possession allegedly ng kambing. Ito wala hong hawak na kambing Alam niyo po ba kung gaano kalaki ang pagsasakyan ng kambing, 8 kambing? According po dito sa sir, sa statement po ng ng complainant, white van daw po yun ang sasakyan nila sir na sasakyan ng mga kambing. Sige po. So, Yes, sir. Sir, pinakikinggan nyo lang po yung reklamo nung complainant na si Francisco Castañeda. Ano po? At Yes, itinuro sir. lang nila ito. Pero hindi na ninyo na-produce yung kambing. Yes sir, kasi nakaalis na po sila. Dahil lang dun sa pagtuturo sa kanila, sinampahan nyo na po sila ng kaso sa piskal. Yes sir, bilang trabaho po ng pulis, inassist lang po namin yung sir. May complainant po si sir, kaya inassist po namin siya sir. Kaya nga, ano-ano ang mga ebidensya nakuha ninyo maliban dun sa pagtuturo lang dito sa tatlong tao? Kasi ang involved nito nakawan ng kambing. So importante Yes, sir. po rito, makita natin kung nasan yung kambing. Opo sir. Bale, yung mga nakita po namin mga ebidensya sa mga sa mga allegedly suspect po sir, yung mga mga fake IDs, madami po kasi silang mga ID sir. Yung mga fake na nagamit po nila na dami na cellphone. So ibig sabihin mga nun, fake na alahas. okay, Bale, yun lang po sir nila. yun ang ebidensya. Modus. Parang modus lang po nila yun sir para makagawa po sila. Modus para makapagnakaw ng kambing? Yes sir, yun po yung Yun ang binasihan ninyo. platform. Okay. Yes Sige. sir, yes sir. So maraming mga ID, sabi ninyo, kung ano-ano pa. Yes, sir. Ibig sabihin nun, napatunayan na sila na talaga yung nagnakaw ng kambing. Base Yan po ho sa, yung manner sir, of investigation ninyo. Hindi sir, Sargento. base po sa complainant po sir. Gusto ko nang maano ito andiyan dyan ba si Francisco Castañeda? Wala pa po. Pero pwede po nating makausap din, attorney, yung amo po nila Sir Alan, si Mr. Anthony Isip, nasa linya po natin. Amo po nilang tatlo, attorney. Opo, sir. Okay. So wala na tayong pag-asa makausap itong Francisco Castañeda na ito? Wala po, attorney. Pinipilit po nating tawagan siya, attorney. Kaya lang wala po tayo, hindi po natin makakausap. Okay, sige. Mr. Anthony Isip, magandang hapon po. Magandang hapon po. Sargento, hold muna po tayo. Sargento, ano po? Sir, yes sir. Opo, sige po. Mr. Anthony Isip. Sir, good afternoon po. Opo, ano po ang kinalaman nyo? Kilala po ba ninyo to si Mr. Alan Castillo, Rogelio Ferrer at Christy Manuel? Opo, kasama ko po silang namimili. Ako po yung boss nila, sir. Kayo rin po ba ang may-ari ng van? Meron ho ba kayong pag-aari na van? May sasakyan po ako, kulay green po. Green. Sir, opo. So yung araw na sila ay nirereklamo sa pagnanakaw ng 8 kambing,
May dala po ba kayong, bilang boss nila o amo nila, may dala po ba kayong puting van? Wala po. Ha? Wala po, sir. Wala po. Wala. Kayo ba? Kayong tatlo? May dala ba kayong isang van na puti? Wala po, sir. Wala po, sir. Wala. At nung araw na yun, meron ba kayong nakitang puting van dun sa lugar na yon? Wala po, sir. Wala rin. Okay. Mr. Isip, o sige po, ano po ang gusto niyo sabihin? Gusto ko po sana, sir, makuha po yung ano nila, yung ano po yung pera pong naipit namin, tsaka po sila, wala naman po silang kasalanan, sir. Namimili lang po kami talaga, sir. Ano po yung naipit na pera? Yung pong puhunan po namin na ano, yung sa Sa pamimili ng mga ginto, pilak. Oo. Kinuha po lahat, So, sir. yung Ng police, sir. 25,500 po yun, yan nakuha nilang. Magkano po? 25,500 po. 25,500. Opo. Ito po kinuha ng pulis. Opo, sir. Opo, sir. At Opo. Sergeant, ito po bang mga pera yung sinasabi ninyo maliban doon sa mga ID? Sinabit nyo rin po ba ito doon sa piskal at sa korte? Opo sir, nasabit po lahat po sir. So nandoon ngayon po yung pera submitted na po sa korte? Opo sir, opo. Okay, or nakipiskal na? Yes, sir. Kung ipipresenta pa lang. Okay, sinorender po ni Sergeant Nemis. So, ito pong halaga na ito, Sergeant, ito pong halaga na ito, idinudugtong nyo o inililink ninyo doon sa nakaw na 8 kambing? Kasi kinuha nyo po. Paano nyo po kinuha doon sa mga tao, Sergeant? Bali, ano sir, in-over lang po sa amin sir sa barangay po yan sir. Kaya kami in-inventory na lang po namin sir. Kinuha na yung pera. Sinong kumuha? Si Kapitan? Si Chairman? Chairman? Po. Andyan po kayo? Kayo po ang kumuha ng pera? Ay, wala po kong kinukuha niyan po na pira po. Kahit tanungin niyo po sa mga kwan na yan, wala po kong kinukuha. Kasi nung inimbestiga na may polis na lumayo na ako doon, sila na nag-imbestiga po. Sergeant, sino po ang nagbigay sa inyo ng pera? Yung mga ano sir, yung mga yung kagawad sir nag-aresto po sa kanila sir, tsaka yung mga tanod. Tapos Ano raw po yun? Ano raw po yung pera? Ano po yung pera? Bakit ginamit yung ebidensya, sinabit po ninyo? Ano raw ang kinalaman ng pera, yung 25,500? Sargento. Tulungan ko na po kayo. Sinabi ba sa inyo na yun ang pinagbilihan ng kambing na ninakaw? Para maidugtong natin doon? Hindi po sir, in-inventory lang po namin sir yung yung mga nakuha namin na na mga ebidensya po sir. Saka itinurn over na namin po sir sa korte. Bahala lang po sila doon sir. So hindi nyo alam, bilang isang investigador, hindi nyo alam kung anong koneksyon ng pera? Ano po? Hindi nyo po alam kung anong koneksyon ng pera doon sa 8 kambing na ninakaw. Baka kasi sir, pwede pong gamitin nila sir na Baka? na gawin yung pera sa nila. Ano po ang iniisip nyo bilang isang investigador, sir? Bilang isang investigador, sir. Ano po ang naiisip ninyo na koneksyon ng 25,500 doon sa 8 kambing na nawawala? Isa lang po para maidugtong natin, pinagbilihan po yun ng kambing. Yung mga ibang kasama po nila sir kasi dinudugtong po namin yung pera na yon. Nagpapanggap po na bumibili ng kambing. Yun po yung kaya po namin kinuha po yung pera. At sinali po sa mga inventory po sir. Yun po, ginamit nila para kunyari pagbili ng kambing? Opo sir. Hindi malilaw kasi ninakaw nga nila Hindi naman sila bumili ng kambing Ang sabi ninyo Kasama na po sir sa modus po mga modus na po nila yun sir. Kasama na sa modus. Opo sir, opo.
kailangan kasi pasensya ka na, no, Sergeant, ano, kailangan po namin makausap din tong Francisco Castañeda na ito eh. Kasi Yes, sir, nakakapagtaka eh. Hindi nakuha sa tatlo na ito yung kambing. Ang unang reklamo, nagbebenta ng budol-budol o kung ano man. Tapos wala naman demanda na naisampa tungkol dun sa unang reklamo. Tapos tinurn over ni chairman sa inyo, nagbago na, nakawan na ng kambing. Tapos wala nang kaalam-alam itong si chairman tungkol dito sa ninakaw na kambing. Para hong medyo kaduda-duda po ano. Ang akin lang po, total nasa korte na ito. Pero katulad ng ganyan, parang yun ang iniisip natin sa paggawa ng ating mga duties and responsibilities as a policeman, yung mga chairman sa pangangalaga ng barangay nila, dapat naman maganda po para wala tayong tao yung tinatawag na wrongfully accused. Yun po yung iniiwasan natin Oo. Ano po, sir? Ngayon, wala na kayong magagawa dito dahil kasampa na sa korte. Sila na ho magdudusa nito. Ang magagawa na lang po namin dito ay tutulungan po namin kung ano po ang maitutulong, maibibigay namin na tulong. Kayo ba, sir, may abogado na kayo? Wala pa po, sir. Wala pa. Nung binasahan kayo ng demanda, nung demanda o nung kaso ninyo, sino po ang humarap na abogado ninyo? Wala pa po. Wala? Pwede ba yun? Pwede ba? Meron siguro, baka may PAW doon. Meron yung PAW lawyer. Binigyan ba kayo meron bang hinarap sa inyo na korte? Ay, na korte tuloy. Sorry. Meron bang binigay sa inyo na abogado bago kayo binasahan na reklamo? Wala, sir. Wala po, sir. Wala pa rin. Anyway, hindi natin maano yun. Siguro kailangan pa ito masusing investigasyon, ano? Opo. And Oo. ayun nga, Papi, tinanong ko rin po yung researchers natin kasi 'di ba parang after daw po na mainakaw daw po yung mga kambing, sinakay daw po sa van. Oo. Tapos tinanong niyo po yung amo po nila kung may van po pero may sasakyan. Ngayon po, yung van din daw po na sinabing kung saan sinakay daw po yung mga kambing ay hindi naman daw po naplakahan. Sergeant, Yes, sir. ito po nagsabi sa inyo na sinakay. Ito, importante ito si Francisco Castañeda. Ayaw naman humarap sa atin Opo, sir. Binigay ba sa inyo yung plate number nung sinasabi niya na pinagsakyan ng 8 kambing? Di po, sir Basta van lang. Hindi man lang dinescribe kung gaano kalaki. Hindi niya po, sir, naplakahan Hindi niya naplakahan. Ano raw klaseng van? Puti lang na van. Yes, sir. Yan lang po yung sinabi niya sa amin, sir. You make. Sergeant, bilang isang investigador, sinabi ba sa'yo kung anong klaseng van ito? Basta ang sabi lang po sa amin, sir, ng biktima, medyo luma na po yung naban, sir, na puti. Okay. Luma na. Yung sukat ng van. Hindi na alam, sir. Ma-determine kung ano po yung sir, yung make po, sir. Hindi, yung sukat ng van. Kasi nagtataka ako, kasya ba yung 8 kambing na ninakaw dun sa van? Yun po, sir, according sa kanya Kasi po, sir, hindi naman sa pagdating po sa cross-examination, sigurado iuupo kayo bilang isang investigador. Iuupo kayo ron para tumistigo. Kayo po, mako-cross-examine po kayo dyan. Pag-uutal-utal po tayo at kulang-kulang po yung mga pinagsasasabi natin dyan, malamang madismiss itong kaso. Kasi, unang reklamo, budol-budol, biglang tinuro nito, 8 kambing nawawala. Hindi naman nakuha sa kanila yung 8 kambing. Tapos kinasuhan. Anong klase sistema to? Dapat makausap natin to si Francisco Castañeda Itong pinupunot dulo sa lahat dito Tanod po siya ng barangay, ano po? Chairman. Sige, madam. Chairman. Apo, sir, nandito na po ako sa bahay ni Kagawad. Nakarating ko lang po. Andyan po ba siya?
Nandito na po. Nandito po, sir. Okay, kasapin niyo po. Ito po. Mr. Francisco Castañeda, Hindi po, Kagawad Calderon po. Kagawad, Alan Calderon po. kayo po ba yung may-ari ng kambing? Kagawad Calderon, kayo po ba ang may-ari ng kambing Okay. na nawawala? Ayusin lang natin yung linya po, attorney. Nawawala po yung linya niya. Okay. Sige po. Okay. And siguro, attorney, habang inaantay po natin yung linya po ni Mr. Francisco, pwede po natin kausapin si Chairman Renante Agustin kung saan po sila tatlo residente. Alamin lang natin po kung meron po ba silang background. Ito pong tatlo. May mga blotter po ba against po sa kanila? Okay. Apo. Sige, habang at least lang to. Chairman Renante Agustin. Opo, sir. Opo, kilala niyo po ba ito si Mr. Alan Castillo, Rogelio Ferrer, Christy Manuel? Ano po raw, mga residente ninyo dyan sa barangay na nasasakupan ninyo, Barangay Apalen, Bayangbang, Pangasinan. Opo, sir. Opo. Opo, ano po ba ang pagkakakilanlan natin dito sa 3 taon na ito? Mabuti po sila sa barangay namin po, sir. Ano po? Wala po naman silang record sa barangay. Mabuti silang tao, sir. Mabuti po silang tao. Ngayon po, naakusahan po sila sa pagnanakaw ng kambing. Ano po? Opo, sir. Oho, nung araw po ng February 3, 2023, nakita niyo po ba itong 3 taon na ito? Hindi po, sir. Hindi. Okay. Sige, yun lang po ang kailangan namin. Yun ang sabi ninyo, mabuting mga tao naman po ito. Siguro pag kailangan hindi naman siguro kailangan ng character witness dito eh. Ang importante lang po, pero maraming salamat po sa sa kanila, sa pagkilala sa kanila, ano po. Opo, sir. Nasa linya na ba natin to si Francisco Castañeda? Okay, saglit lang po. Chairman, kasama niyo na po si Mr. Castañeda? Chairman? Okay, kanina po kasi kasama niya na, attorney. Bigla lang daw po umalis eh. Chairman David? May sila. Chairman De Leon. Kakausapin na po kayo ni Attorney Dan? Hello po? Wala na, nagpulasan na. Mr. Mahirap dito eh. Francisco, magandang hapon po. Andyan ba? Okay. Ay, inaayos pa din po yung linya. Ayos pa rin yung linya. Okay. Kasi meron kanina sumagot, Tanod Calderon. Opo. Ano po ang pagkakakilala niyo po ba yon si Tanod Calderon? Po namin kilala, sir. Okay. Ano kaya natin sa kanya? Ano kaya maitatanong natin sa kanya? Baka isa siya rin sa mga umaresto sa inyo, no? Hindi nyo lang nakilala. Anyway, pinipilit pa rin po natin magkaroon ng linya Pero, kay Francisco Sir, may Castañeda. sasabihin po ako. Yung Sige lang. kumuha ng pera po, yung polis na investigador po talaga ang kumuha sa amin. Oh, Hindi po yung barangay. paano kinuha? Kinapkapan kami lahat po. Kinuhan lahat. Mga ID namin, mga lisensya po, hindi binalik po. Kinuha na lahat po, pati cellphone ko, kinuha lahat Ito ng po mga si pulis. Sergeant Nemis ang Oo, siya po sinasabi ang kumuha ng pera. Siya po ang Sergeant, turnover. meron Sergeant, andyan po kayo? Yes, sir. Yes, sir. O kayo raw po ang kumapkap eh. Dito at kumuha ng pera eh. Sir, ba't dinideny nyo ngayon? Hindi po, sir, ako yung nag-capture sa kanya, sir. Hindi ikaw yung... Hindi, sir. Ako lang po yung sir, nag-inventory, sir. Sino yun? Ng mga, Sino yung mga kumapkap? item. Yung mga intel po, tapos siya Hindi ko po kumuha alam, ng sir, pera kung po. sino yung mga Sir. nag-capture sa kanya, sir, eh. Pero nandyan po si investigador, sir. Sa harap? Oo, Sa harap? nakaharap Ako lang. po siya, sir. O kinaptapan Yes, sir. Ako lang daw po yung sa harapan mo nag-inventory. eh. Sergeant eh. Ikaw yung investigator in charge eh. Ba't di mo Yes, Yes, sir, ako lang inalam? po yung- Yes, sir. Ako lang po yung nag-inventory, sir. Hindi po ako yung nag-cap-cap, sir. Kaya nga, sino itong mga nagkapkap? Pulis din daw eh. Nakasibilyan po, sir. Yung mga nagkap-kap sa amin. Hindi po nila alam, sir, yung Tapos- sabi po nila, sir. Ako lang po yung nag-inventory, sir. Hindi po ako yung nag-cap-cap sa kanya. Kaya nga, hindi nga ikaw ang nagkapkap. O, naliwanagan natin. Pero,
Kinuha raw sa harapan mo, kinapkapan daw sa harapan mo. Ano, sir? Hello sir, hello sir. Bakit sinabi mo, ikaw investigador di ba? Opo, sir. Bilang Yes, sir. investigator in charge, di ba? Dapat ikaw ang may control ng sitwasyon ng araw na yon. Meron kang Opo, nakitang sir. Opo, tao, meron kang nakitang tao na kinapkapan itong tatlo at kinuha yung pera at tinurn over sa'yo. In-inventory Yes, sir. mo lang, hindi mo Yes, sinabi, sir. di mo inalam kung sino yung mga tao na yon? Hindi mo inalam, baka nilagay din sa kanila yon. Ano po? Hello, hello sir. So hindi mo alam kung sino yung kumakap. Basta Hindi po, inimbentaryo sir. mo lang, binigay sa'yo. Kinapkapan Yes, sa sir, harapan yes, sir. mo. Nandun po, yes sir. Ininventaryo ko po sir. Hindi, ang tinatanong ko, totoo ba na kinapkapan sa harapan mo ito, mga akusado? At inimbentaryo mo? Basta nakalatag na lang po yun sir. Nakalatag na lang po yun sir. Hindi ko po alam kung sino yung nag-ano. Eh, ikaw, Saka inamin naman po nila sir na pera po nila yun sir. Hindi na, o kaya nga. Pero hindi mo kilala kung sino yung nagkapkap. Eh kung meron nakitang droga ron, iimbentaryohin mo rin. Hindi mo alamin kung talagang sa kanila yon. basta, So lahat na lang isinubo sa'yo doon sa barangay hall, nilista mo na lahat at kinonsider Yes, sir. mo ang evidence ng crime. tinanong ko din naman po sa kanila sir kung pera nila yon. Inamin naman po sir nila na pera po nila yon sir. Inamin nila na pera nila yon. O, pera Yes, nyo sir. naman. Opo, Oo. opo, sir. Oh, pero dahil sa inamin nila na pera nila, hindi mo naaalamin kung sino yung nagkapkap sa kanila? Bilang isang investigador? Basta sir, nakita ko na lang po sir na nakalatag na yun po. Tinanong ko po kung kanino po yung mga item doon sir. Sa kanila, inaamin po nila sir, sa kanila po yun sir. Okay. Teka muna, O sige, Sargento. Maliban Yes, sir. doon sa pera na nahuli sa inyo, sinasabi ni Sargento na meron daw nahuli sa inyo mga fake ID? Totoo ba ito? Wala pong fake ID, sir. Wala pong fake ID na nahuli, sir. Mga ID ko po, sir. Yung ID po ID niya, nyo sir. talaga. Oh, ID ko po, sir. Pero mukha ko naman, sir. O mukha. Sargento, Yes sir. paano mo naman na-determine bilang isang investigador na fake ang ID na nahuli sa kanila? Kasi po sir, yung mga ID nila iba-iba po yung pangalan nila sir, pero iisa yung mukha sir. Iba yung apelyido, tsaka iba-iba yung lugar sir. Totoo ba yon? Hindi totoo, sir. Hindi Nandun po iba-iba. sa- Hindi iba-iba. nandun po sir, sinabit ko na po sir sa korte yung sir, yung mga ID nila. So, ibig sabihin, dahil may iba-iba silang ID, magnanakaw na sila ng kambing. Based po sir sa testimony po sir ng complainant po namin sir. Ginagawa lang naman po sir namin yung trabaho namin sir kasi may complainant kaya inassist po namin siya sir. Yun lang naman po sir yung trabaho po namin sir. Hindi, dapat alamin nyo lahat yun kasi ipipresenta yun Ipipresenta Opo, yun sir. ng ebidensya Kayo rin Yes, po sir, ang yes, sir. mag-identify nun pagdating sa korte Opo sir. nung na-determine mo na fake yung ID, meron bang crime o meron bang krimen tungkol sa pag-possess ng fake ID? At kung meron man, nag-file ka ba ng kaso, Sargento? Hindi po sir. Hindi. Teka muna. Si Francisco Castañeda. Andyan na po ba? Okay. Andyan na po ata sa linya natin. Pero pwede din natin kausapin, attorney, si Police Major Anastasio Sibayan Jr., yung Chief of Police po ng Tayug, Pangasinan. Okay, saglit lang, naputol lang ulit. Hello po. Major Sibayan. Hello po. Hello po, ma'am. Hello po, Ayan. ma'am. Major Sibayan, Attorney Dan Tungol po ng Wanted sa Radyo. Opo. Yes, sir. Magandang hapon po, sir. Meron po ngayon dito kami na
tatlong tao po na na-involve yata dun sa allegedly, no? Napailan na po sila ng kaso tungkol sa pagnanakaw ng 8 kambing. May alam po ba kayo rito, Major? Basta nung inirefer lang, sir, sinabi po sa akin, in-inform po ako. Okay. Ngayon, inaalam po kasi namin, doon po sa investigasyon na isinagawa ni tao nyo po ba, nasa under po pa ninyo supervision to si Police Staff Sergeant Francis Nemis? Yes, sir. Yes, sir. Opo, tinatanong po namin tungkol po doon sa kinandak niya na investigation allegedly, ang una pong reklamo budol-budol o anuman, pero wala pong na-file na kaso tungkol doon sa budol-budol, na sila po ay na-file ng pagnanakaw ng 8 kambing, allegedly pag-aari po ng isang Francisco Castañeda, tanod po ng barangay, ng mga humuli po sa kanila. Opo. Meron ho ba kayong kaalaman tungkol sa mga pangyayari na ito na parang napagbintangan lang po ito itong mga taong ito Although may na-file na kaso na po, Major, wala na po tayong magagawa diyan. Ano po? Kaya lang marami ho kaming agam-agam, marami rin ho kaming question tungkol doon sa manner of investigation conducted. Yes, sir. Patungkol Yes, sir. doon sa pagkaka-aresto sa kanila at pag-file ng kaso. Ang iniiwasan po namin dito, ang pinupuntahan po namin dito, Major, is wag na tayong magkaroon ng, alam nyo naman po, yung tinatawag na wrongfully accused persons. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oo, kasi isa po rin... Naintindihan ko po yung punto niyo, sir. Oo, isa rin pong isinusulong ni Senator Rapi Tulfo. Yung mga ganyan po, right now, doon po sa Senado, tinatalakay po niya yan parati na dapat matulungan yung mga tao na wrongfully accused. Oho, kaya po ngayon, yun ang focus po namin dito. Pagdating po kung guilty sila o hindi, nasa korte na po yun. Ang inaalam po lang namin yung bago yung sa manner ng pag-aaresto sa kanila, baka sana doon pa lang na-determine na walang kasalanan itong mga tao na po ito. Yun lang po ang namin, ang pinupunto namin dito, sir. Yes, sir. Yes, sir. Mhm. Yun nga po, ang dami po namin katanungan. Tapos hindi ho kami hinaharap mismo ng complainant na pwede sana magbigay linaw dito sa lahat na ito. Ano po? Yes, sir. Kasi ang isang pwedeng maitulong po rito, Major, kung sakasakaling magnilay-nilay itong si Francisco Castañeda na ma-determina niya na hindi pala ito, hindi pa huli ang lahat. Baka pwede ho siyang tumistigo sa korte na mag-execute siya ng affidavit of desistance. Kung maaawa siya rito, kung pagmamatigasan niya, wala po kami magagawa. Ano po? Sir, pwede bang mag-intervene ako sa sitwasyon na yan, sir? Sige po. Paano po? Puntahan ko yung Francisco na yan, sir. Then, mag-conduct din ako ng sarili kong mission. Sige po, sir. Maganda po yan. Yan With your po. permission, sir. Oo. Aalalayan ko na lang kung ano man yung takbo, sir, hanggang sa korte, sir. Sige. Yan po ang gusto namin. Maraming salamat po, Major. Parang ang proposal ko, sir, win-win solution na lang, sir. Sige po. Kasi, ito po, nakikita po namin talagang parang wrongfully accused po itong mga tao. Tutulungan po namin sa abot ng makakaya namin para unang-una mapawalan sala sila. At pag sila ay napawalan sala, hahabulin namin itong Francisco Castañeda na ito. Kasi ayaw namin yung ganun nagkakaroon ng wrongfully accused na tao Mapaano mang kaso. Yes, At sir. gayon din po yung ang gusto ni Senador na mawalan na yung gantong klase na pag-aakusa. Ano Yes, po? sir. Yes, sir. Yes, sir. Sige po, sir. Ganito, Yes, sir. patutulungan po namin, palalapitin po namin sa inyo po itong mga akusado na ito. Pakitingnan na lang po kung paano ninyo matutulungan sila. Katulad Yes, po na sir. sabi ninyo, intervention. Sige, sir.
Yes, sir. Ayan Yes, po. sir. Sana po mag-champion po kayo na ano po ninyo, Major, yung tinatawag natin na maiwasan na po natin diyan sa jurisdiction natin yung mga wrongfully accused. Ano po? Para Yes, hindi sir. na ho. Yes, sir. Kasi kawawa naman po itong mga tao. Mukhang naghahanap buhay po sila. Napagbintangan po na gano'n at nagkakaso na po. Yes, sir. Yes, sir. Maraming salamat po, Police Major. Yes, sir. Thank you very much din po, sir. Pasasamahan po namin sir, pasasamahan namin na reporter para naman na kung magbigay salamat po kami sa inyo. Patututukan po natin ito. Yes po. Shari. Yes po. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, Major. Wag niyo po ibababa yung linya, Major. Kausapin po kayo ni Ate Odette. At kayo naman po, Sir Alan, Sir Rogelio, and Sir Christy, paasistihan po kayo ng aming staff patungo po sa Tayug, Pangasinan para maasistihan po kayo regarding po dun sa investigation po. Harap na din po natin si Mr. Francisco Castañeda dahil ipapatawag na din siya ni Police Major Anastasio Sibayan Jr. ang COP po ng Tayug, Pangasinan. Okay po, sir? Padugtong pa yun. Padugtong pa doon. Halimbawa, kung wala man mangyari, magtuloy-tuloy itong kaso. Sisiguraduhin namin na mabigyan kayo ng karampatang na tulong legal. Bibigyan po kayo ng abogado. Sabi nyo, wala pa kayo abogado. Sigurado. Sa nakikita ko ito, bilang isang abogado rin, Apo. kung ako magiging defense lawyer, Opo. mahihirapan. Mahihirapan sila ma-prove dito. Unang-una, yung tinatawag natin na corpus delicti. Opo. Pag nanakaw ng kambing, asan yung kambing? Hindi po na-produce. Ni sungay, wala eh. Opo. Ni buntot, wala eh. Tapos, paano mo maiko-connecta yung halagang 25,500 doon sa pagnanakaw? Ang nakikita ko lang, baka idugtong. Yan ang pinagbentahan nila ng kambing. Pero ang bilis naman. Naibenta na kagad. Ang sabi, tinakbo yung kambing. Hindi naman sila yung nagtakbo. Anyway, sorry. Maraming salamat sa inyo. Thank you po. Pagdulog Thank you dito. po. Thank you po, sir. Maraming salamat po. At papasalamat po kami Sir Attorney. Kasi Siguraduhin namin na matutulungan po kayo, sir. wala po kaming kayang lumaban sa kanila kasi may kaya sila. Kaya, salamat po, Attorney. Iyan po ang pagkakatandaan nyo. Ayaw na ayaw ni Senador Rapi Tulfo yung mga ganyan. Wrongfully accused ang tawag dyan. Pagkakatagal ng kaso, tapos mapapawalan sala dahil hindi naman pala sila pinwersa lang na makasuhan. Yun lang po ang pinupunto namin dito. Maraming salamat po. Sige. Maraming salamat, Maraming salamat din po, sir. Thank you po. Madami. Naiyak na sila, attorney. Sige po. Kausapin po kayo ng staff namin sa kabilang studio. Thank you very much po. Salamat din.